Magpapapicture daw si Sir. Doon po. Sorry. Hi guys! Today's video is pupunta tayo ngayon sa Taytay dahil marami sa inyong nagre-request na pupuntahan ko ulit ang Taytay ngayong 2023. Dito na ako sa Farmers. Dito tayo dediretso. What's up guys? Good morning! So ayan, nandito na tayo ngayon sa Taytay Tiange. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga price dito sa Taytay Tiange. Marami sa inyo nagre-request na puntahan ko yung Taytay Tiange. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Taytay Grand Tiange. Ayan, interview natin si Ma'am. Anong pangalan ng store mo, madam? Anong pangalan ng store? Shorts Bouquet. Shorts Bouquet. Bouquet o buffet? Buffet? Ito yung mga prices, di ba? Depende ba yan sa mga sizes? Pare-pares katulad nito is makukuha nyo lang to ng 75 pesos. So ayan, pasensya na yung guard na yung nagbibideo sa atin. So ayan guys, dito lang sila sa may bungad. Basta dito sa, ayan, dito sa Taytay Grand Tiange. So ayan guys, stall number 393 and 394. Ito na yung ano, yung kino-comment nyo na puntahan ko yung mga ganyan, yung mga short, yung may mga tag-tag na ganyan. Ayan, puntahan natin guys. Meron silang 75 pesos, may wholesale na 75 to 85. Ma'am, saan dito yung mga 75 wholesale retail? Huwag na kayong mahiya. Ito, yung mga wholesale and retail nyo. Ito, itong mga to. Eh, yung mga 100, dun sa kabila. Sa kabila. Oh, ganda. Basta pagka wholesale, magkano to? 75. Pag isa lang, 85. oh, dito ako bumili ng short ko nung nakaraan kasi. Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng tera, parang chalice ba to? Parang chalice. Bili nga ako ng isa ulit. Ang ganda nga nito. Yellow. So, ito yung napili ko, oh. Ayan. Shout out. Ah, parang kamukha ko. Okay. Dito naman po sa stall number 562, ayan. Ipapakita ko sa inyo guys yung mga trendy ng mga sandals. Ayan o, ang cute! Ang cute. Sensya na, hindi pa kasi nakapag-display si ma'am. Bali, nag-ano na lang siya na i-vlog. Ayan, nagdi-display pa kasi si ma'am. Po. Ah, sige ma'am, anong Facebook page niyo po? By footwear po, ma'am. Apo? Yes po. Yes po. Sige po. Sorry. Wait lang po, ma'am. Meron akong stall sa kabila, ma'am. Sa PJC. Yes po. Kaso, sarado ma'am. Oh, sarado kami. And then, tanong ko lang ma'am, etong Taytay is grand na siya, Apo, hindi na siya mega. Yes po, hindi na po siya okay. mega, ma'am. Taytay Grand. Taytay Grand. Ito po yung FB page ko, ma'am. Okay guys, ito yung kanilang page. Pi ba yan ma'am? Tama yung Oh, pronounce Pi. ko. Footwear. Meron din sila sa PJC Tiange. Screenshot Yes, nyo na lang yan guys. Ito yung stall nila sa may 309. PJC. Yes po. 309 and 310. Ayan. Screenshot nyo na lang yan guys ha. Yan. Yes. Thank you. Okay Sayang guys, kung yung... nakapag-display ako, maganda yung Oo display nga natin. marami pang mga Marami ano pa si Ma'am po. kaso Yes po. nagmamadali na ako Quality, ma'am. yes po. Ganda. Marikina. Ito na yung inaantay nila. Magkano ba yung price nito ma'am? Ang range po natin is sa 400 po. 400? Yung heels. Then sa mga flat naman po. Oo, is mahal 5 kasi na. to. Yes po. Ayan, o tingnan nyo Ito po naman. is 350 po, ma'am. Maganda po talaga quality natin. 350 yan, Yes ma'am. po, yung mga flat. Then sa mga heels po, 400 po, ma'am. Wala ba silang discount or mga Meron naman silang discount meron pag sila. sa wholesale. Madam. Sa wholesale po. Yes po. Pag napanood nila to ma'am, tatanungin nila may discount ba? Yes po, meron Ayun, discount, merong madam. discount. Punta lang kayo sa stall ko sa PJC, ma'am. Sa PJC, Yes tsaka po. dito sa may Taytay Grand. Yes Akin na po. ma'am. Yan. Oo, ganda. Ganda talaga siya, ma'am. And then, yung isa po, Ito po, meron namang iba. ganda. Yes po, maganda may din mga yan, pang madam. trouser talaga. Yes oh. po. Sa dress, jean short, maganda po yan, madam. Once na nagamit na po yan. Nagre-range to ng 400. 400 to, Yes po. 400. 400 Pwede lang lang siguro po. mga 390, ganun Opo, po. no? less 10 tayo sa wholesale, Less madam. 10 pesos. Yes po, Thank you, ma'am. Thank you so much po. Natutuwa ako dito sa Taytay Grand Tiange kasi sila na mismo guys yung nag-invite sa akin para i-vlog yung mga store nila. So ayan, dito tayo sa kabila guys. Meron ako nakita dito. Dito sa store number 441, may mga spandex. Ito yung na-vlog ni nung nakaraan si Ogad. Ayan, may mga naman dito, may mga prices. Wholesale 160 XXL 3 pieces minimum sila dito guys.
O may mga pang kids din. Gusto nyo magterno-terno. Meron palang ano dito. Ito yung outfit ko guys, oh. Nakaano lang ako. Ito yung kanilang Facebook page. E-shop ba to, ma'am? Yes, ma'am. E-shop. Screenshot nyo na lang guys. Ayan yung contact number nila. Ha, ayan yung prices nila. Makikita nyo naman. Screenshot nyo na lang yan guys. 145 yun. XL plain shirt. This one, pati rin yung sa kabila. 145. Wholesale, retail 150. Dito naman sa stall number 436. Ayan. Sa mga naghahanap ng pang kids. Ito. Magkano ang wholesale dito po? 60 po. 60 lang. Retail. Fixed price po. Fixed price na siya ha. Wala siyang wholesale. Uy, 60 lang. 100. Ito pala yung 60 pesos, guys. Fixed na. Same lang din po ito, ma'am. Yung mga ano po. 70 naman po. 70 pesos. Korean cotton po ang pera. Korean cotton. Thank you. Stall 423. Ayan, may mga ano sila. Ang gaganda ng mga trouser nila, guys. 200 pesos. Parang gusto ko nga eh. 200. Ayan, busy pa ko sila. 220. Dito sa stall number 584, ayan, ipapakita ko na sa inyo yung mga nagko-comment sa atin, yung mga knitted pa yun. Ay, yung katulad yung mga ganito, yung mga balahibo. Magkano ang retail and wholesale mo dyan? 250 po ang 250 retail, 230 po ang wholesale. 230, bali add lang pala ng 20 pesos. Uy, ang ganda nito, o Dior, yayamanin. Magkano to, madam? 500 po siya ma'am pag retail, 450 ang wholesale. Ang wholesale. Tsaka ang ganda ng tela niya, ha? Ganda. Next month ba, ano na to? Mag-increase ba kayo or hindi naman? Hindi naman. Ganyan yung price. Katulad nito, ganito yung mga uso. Ganon din to, magkano to? 450 po siya 450. ma'am. 430 po ang wholesale 430. niya. Basta mag-a-add lang sila ng 20. Yes no? po. Thank you, ma'am, ha? Basta ano lang sila, tapat sila ng EMF Changge. Thank you, ma'am, ha? Thank you po. Guys, dito naman sa stall number 576, andito yung mga pang boys. Ayan, kasi baka sabihin nyo, puro girls yung mga binablog kong OOTD. Meron din mga pang boys, guys. Ayan, may mga Lakers. Sir, magkano ang ano mo dito? Wholesale and retail? 130 po ang pulse. 130 wholesale. 130 lang. Ano bang tela nito? Padre. Ay, spandex. Okay na to. Ganda nga pang gift eh. Sayang, ganyan sana yung ano. Per sizes ba yan, sir? Or Isang size basta lang. retail? Isang size. 130 and 150 po. 150. Mag-a-add lang pala sila ng 20 pesos. Thank you, sir, ha. Stall number 576 and 577. Dito lang siya sa bungad. Ito yung stock nila. Ang dami, guys. Sexy. So, 532 is stall number 532. Ito yung mga Korean Tasland na mga short ni ma'am. Ayan. Short and jogger. Ma'am, magkano ang wholesale and retail mo? Depende Ayaw kasi magpakita ni ma'am eh. Dito na lang siya magkano. Depende sa size. Depende sa size. Mga medium, ganun po. Sa medium po, 95. Retail. Wholesale po. Ang large po, 110. Dito naman po saan? Ay, meron palang pang pang bagets. Ayun, madam, magkano po? Depende rin po sa Depende sa size din doon. Basta mag-add lang sila or less. Add ng Add 10 pesos. 10 pesos. Pero depende pa rin sa size. sa mga sizes. Yes. Oo, depende sa mga sizes. And ayan, madam, explain ko lang. Hindi nag-fade yung color niya. At the same time, oo, hindi kasi rin siya di ba naghihimol-mol. Oo, Oo. ay. Hindi naghihimol-mol yan kahit i-washing machine. Oo nga, no. Kumbaga Ganda sa ng tela. quality. Quality lang. Yes. Good quality talaga. Yes. Dito sa 532, bungad lang to ng ng entrance. Yan, guys. Dating Ayaw hallway magpakita ni ma'am. 20. Dito din naman sa kabila. Dito naman sa stall number 504, ayan, sa mga naghahanap ng mga pang kids, hindi lang sa mga pang teenager, meron din mga pang dito, guys, pang bages. Uy, ang ganda nito, oh. Magkano ang wholesale and retail nyo dito po, ma'am? Ay, si sir pala. Retail and wholesale po. 120 po. 120 ang wholesale. Opo. Ang retail po, 120 less po. plus 10 lang po. Plus 10. Ang gaganda ng mga tela nito, ha. Ayan, oh, ang cute yan. Mga pang 1 to 2 years old siguro to, and then 3 to 5. 3 to 4 kasha. Ayan, 503 and 504.
Last na sir, etong ganito nyo po. Ang ganda ng mga kulay. 200 Mga po, pastel. 200. Opo. Ah. 200 yung wholesale, 220 yung retail. 220 yung retail. Ganon din to sir. Same lang din. Same yung Facebook page po kung sakaling... Wala po kaming Facebook pero pwede po kami mag-send sa inyo ng Facebook lang po. Sa Facebook. Kasi yung mga naghahanap. Kasi ganito yung mga trending hinahanap nila sa mga vlog ko, yung mga ganyan. Cotton linen yan, ma'am. Cotton linen, no? Ang ganda nga, mga pastel-pastel. Ayan, basta hanapin nyo lang dito. Bungad lang sa pinag-vlogan ko doon. Dito siya sa may dam. Diretsuin nyo lang to guys. And then, ito na yung store ni sir. Hanapin nyo lang 503, 504 dito sa Taytay Grand Changi. Akin din to, ma'am. And then, meron pa, humirit pa si sir. Ito yung kanya pang isang store. 494. Ayan sa mga naghahanap naman ng Jogger mga pants. pang jogging pants. So, ayan mga pang jogging pants. Magkano ang wholesale and retail mo, sir? 220. 220. Kasi sa Baclaran, 350. 350. Tama ka, sir. Sa Baclaran, 350. Ang wholesale mo po? Bali, 220 po yung wholesale. Bali add Opo. lang din ng 230. 230. Opo. Oo nga, same. Ang ganda pa ng tela ng... niyan, ma'am. Ang ganda pa ng tela. Anong pangalan niyo ayan. sa vlog, ma'am? Para mapalo ko. Just me Ella po. Ma'am, pwedeng papi po, ma'am. Dito ko rin ayan. Dito na lang. Ay, wala. Dito na lang po. Ayan, magpapapicture daw si sir. Doon po. Ay, sorry. Dito naman sa stall number 673, 672, 671. Ito yung kanilang Facebook page, guys. DNA Clothing. Screenshot nyo na yan, guys. Meron din kayo sa TMT, ma'am, no? TMT. Ayan, screenshot nyo na lang yung contact number and then yung maingay. And then yung Facebook page ni ma'am. Magkano ang retail and wholesale mo, ma'am? 220, 250 po. Bali mag-add ng 30 lang. 250, 220. Yung mga minutes namin ng 220 wholesale. Uy, ang ganda. Pagka mga mahaba, ma'am, 250 Chalice ang- ba to, ma'am? Opo, chalice yan. Uy, ganito yung uso ngayon na. Magkano yung ganito, ma'am? 250 ang wholesale. 250 wholesale, 270 ang 270 ang retail. Ayan, yun yung kanilang Facebook page. Tsaka meron na siyang kasamang short, ha? Thank you, ma'am, ha? Meron dito. Stall number 667 sa mga naghahanap ng mga pang boy. Kasi puro na lang pang girl yung binablog ko. So, ayan. May mga sizes naman yan, no? Small, medium, large, ganon. Magkano po ang ano po? Ay, ito yung tawag. Muscle tees. Sandos. 35 ang wholesale. Ang retail po? 40. Mag-add lang ng 5 pesos. 40 pesos. Kasi sa iba, 65 yan, di ba? Pag sa mga bangka-bangketa na. Yan yung mga sando. Ganon din itong mga pang babae po. Okay. Bali, itong Taytay Grand Changi lang yung bukas pagka Tuesday. May ibang Changi din na naka-open. Okay. Kasi sa Bagpi, PJC, wala talaga. May mga schedule din pala, no? Pagka Monday and Thursday, kompleto lahat yan. Bukas po ang lahat. Bukas marami na. Monday, Thursday, Saturday, Sunday. Nagde-deliver din kayo sa mga probinsya, ganun po. Basta may Facebook page po kayo kung sakaling Facebook lang. sa Facebook. Kukontakin nila. Anong Facebook page mo? John Michael is Ayan, screenshot nyo na lang yan, guys. John Michael. Is must the enlightenment. Ayan. Hindi ko naintindihan, kayo na lang mag-intindi. Thank you po. Thank you. Baka may shoutout ka. Dito naman ako sa stall number 258. Ayan, 258. Meron ditong mga fashion boutique. Ayan, ganito yung mga design po ni sir. Ayan. Itong meron na siyang price. Ang wholesale nito is 150. Bali, mag-a-add lang kayo ng 10 pesos. Pagka retail, ang ganda, oh. Ayan, kasi pang summer talaga siya. Chalice yung kanyang tela. Uy, ang ganda. 100 pesos. Ay, sige po. This one is 100 pesos. 140 naman tong retail na to, guys. Cute. Stall number 259. Meron pa silang mga ano dito, oh. 150. Basta mag-add lang kayo ng 10 pesos, guys. Pag retail.
10 pesos lang. Uy, ang ganda nito. Parang ganito yung suot ni ni Mami Via nung New Year. Stall number 21 si Chelsea. Ito yung Facebook page nyo din. Si Chelsea. Ayan, magkano yung ganito, kuya? Andyan, Ito. 360 mo. Yung model, 360. Wholesale or retail? Retail po. Retail yon. Pagka ano po? Pagka wholesale, 320 po. 320. Bali 30 po. 30 pesos. Ito yung Facebook page nyo, no? O, same lang din sa stall number 19. Sa inyo din yan, no? Ayan. Uy, ang ganda ng mga crop top. Etong mga ganito nyo po, 170. Isang piraso o may wholesale retail yan? Okay.